video kasi meron akong dumating na items from Shopee and dumating po siya today. Dito po yan. And yeah, ang courier ko dito ay Shopee Express. Ako mabunting. So, ipapakita ko lang sa inyo ang aking na-order kung okay ba. So, kung naghahanap kayo ng mga pang-gift, pang-regalo ngayong Christmas, ay baka i-consider nyo to. So, bali dalawa yung in-order ko. Okay. So, maganda yung plastic. Yan. So, belt bag. Yan. So, guys, ito ay 69 pesos. So, yun. 69 pesos po siya ang isa. And waterproof. Yan. Okay. Meron siyang ano dito, bulsa sa likod. Yan. Sa likod to. Tapos, meron naman, bali tatlo yung bulsa niya. Bali tatlo yung bulsa. Tapos, ito yung sa malaki. Ayan. Tapos, meron naman dito sa harap. Ayan. So, ganyan yung itsura niya, guys. Tapos, ayan. Maganda to pang regalo sa mga tatay, sa magulang, sa mga tatay natin. Ito, 69 pesos lang siya. And susukatin ko nga. So, tsaka guys, waterproof siya. Ayan, so ganun. Naka-black pala ako, kaya black lahat. Ayan. Ayan. Ganda. Ayan, so pwede pala siyang ganyan. Tsaka syempre may adjustan. Pwede siya ma-adjustan dito, oh. Ayan. Maganda. Ito, maganda siya, oh. Tapos may pa-design pa siya dito. Tapos tingnan ka naman yung isa. Ayan. Kung maayos ba. So, ganun din. Ito yung parang pinaka-ano niya eh. Yun. Ganda. Gusto ko siya. Malambot. Parang leather. Ganun. So, yun guys. Lagay ko na lang yung shop dyan. Baka gusto nyo mag-order sa shop na pinag-orderan ko. So, yun. So, search nyo lang po yung kanilang shop sa Shopee. Ayun. So, kung nakatulong tong video na to, please give me a thumbs up. And kung gusto mo pa ng marami pang videos na mapanood dito sa channel ko about from Shopee and Lazada, and consider subscribing guys. Ayun, so subscribe ka na and hit that notification bell, yung bell dyan sa katabi para every time na meron akong upload na videos ay mananotify ka. So, yun, bye bye, stay safe everyone!